Tayo po ay magla-live. Magluto po tayo ng hipon. Hi. Ako po ay magluluto ng hipon na may kamatis. Ito yung hipon natin. Hindi masyadong malalaki. Hindi ko $20. Meron pa dun sa loob. Hinati ko siya, pero mas marami ito. Sili, kamatis, sibuyas, ginger. Tara, samahan niyo po ako. Isang tomato lang gagamitin natin. Dinner. Kinamatisang hipon. Hakag ang pes. Maraming ginawa. Kailangan natin ng ginger. Kahit dalawang size natin. Meron tayong maliit na electric pan kasi mainit. Yung sili natin, slice natin. Kapag dinner na lahat, ako ay magluluto pa. Anong dinner ninyo? Sa Pinas, hello. Tayo ay na yung ating ingredients. Sibuyas, kamatis, luya, yan. Sili, yan. Hello, kumusta? 1 minute in the house. Ayusin natin yung ating camera. Nakapatong sa kaserola, mainit. Ay, nagulog. Teka lang. Yung camera natin, nagulog. Samahan niyo kong magluto ng easy lang na ulam. Kinamatisang hipon. Gamit tayo ng news oil. Nagdito ako kanina. Sayang din. Malinis naman. Olive oil ito. Luya.
Yung sibuyas. Lagdagan ng bawang. Pasensya nyo na yung peslak ko Peslak. Tagkod. Hello. Ay, init, grabe. Hindi inan yung exhaust pag inanto kasi yung exhaust maingan. Dahil pilay tayo, patis. Hindi natin nalagyan ng ng tubig. Dry lang siya. Pero natin itong kamatis. Kunti lang. Ang isa, sinabawan konti lang sauce niya. Optional lang po maglagay ng sili kasi gusto ko may sili kahit mainit. Pampasarap. Ay, okay na. Ayan. Ito na po yung ating pinamatisang hipon. Ang init! Natin yung
Pa tayo ng isa. Tikman natin. Ay. Manghang. Sarap. Kita ko rin pa sa inyo na itong mga niluluto ko, kinakain natin. Kaya mahin na natin, mainit. Salamat! Thank you for watching. Bye-bye. Kinamatisang hipon. Bye-bye. Thank you for watching. Kakain ako.